Ay, magandang hapon po sa inyong lahat. Mapagpalang araw at mapagpalang hapon. Ayan. Ngayon po ay Mayo 1. Naimbitahan sana tayo doon sa ano, no? Ng FFW. Kaso lang marami tayong nilakad kaya hindi tayo nakarating. Pasensya na kayo mga kasama. Huwag niyong isipin na hindi niyo ako kapanalig, ano. Hindi niyo man ako nakakasama, basta siyempre sigurado yung pinaglalaban niyo, kasama niyo ako siyempre. Kaya pasensya na kayo mga ano, mga kasama. Sa lahat ng ano, mga kasamahan ko diyan na FFW. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang hapon at mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod, ayan, kay Ma'am Rosalina. Ayan, bago tayo magsimula, mag-shout out muna tayo. Kay Ma'am Analisa, kay Paul Donisa Official. Mega love shout out po sa inyong lahat. At siyempre kay Miss Nani Sanchez Vlog. Mega love shout out sa lahat ng mga solid natin subscriber. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, ang ating pong topic ngayon ay yung nakaamba di umano na pagsalakay doon sa bahay ng dating Pangulong Duterte, ano, diyan sa Davao. Pero tika lang muna kay maingay yung ano, napagod kasi ako sa sobrang init. Hindi ko tuloy napuntahan si Master si Master Paul. Ayan, pasensya na Master Paul, ha. Talagang hindi na kinaya. Saglit lang po. Mega love shout out sa inyong lahat at kay Ma'am Analisa, mega love shout out kay G Chang Wok. Mega love shout out kay Kagawad Antonihan. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. Siyempre sa lahat ng mga solid natin subscriber, mega love shout out. Tika muna, ha. Gusto ko lang ibahagi sa inyo, no, yung inano nga ng tika lang. Itong planong pagsalakay kung saan marami nang dumating yung ano, no, marami na daw dumating na mga ZAP at saka si IDG sa Davao. So, siyempre hindi naman natin hindi naman natin pwedeng baliwalain yung mga ganyan na statement ni Congressman Pulong Duterte, ano, kung saan nagbigay siya ng babala na anytime daw pwedeng salakayin ang kanilang bahay, ano, i-search ang kanilang bahay, ang bahay ng kanyang magulang pala dyan sa Davao, ano. Kaya nga binabalita natin to para saan yung pag ano na ito, pag search. Ano bang mga kinaso sa kanya? Ang kinaso sa kanya ay crimes against humanity, yung war on drugs, at saka yun,
war on drugs, kaya nga nadala siya doon sa dahig. Ngayon ang tanong, bakit isi-search ang kanyang bahay? Hindi pa ba sila nakontento doon sa ano? Hindi pa ba sila nakontento doon sa binigay nilang kaso kung saan ipinamahagi nila yung sarili nating kababayan sa ibang lahi, pinagkatiwala natin, no? Unti-unti nang natatanggap ng mga solid na kanyang supporter ang sinapit ng dating Pangulo. Kahit ganun ang edad niya na uugod-ugod na, tanggap na yon kasi kumbaga nandoon na sa legal na proseso. Okay na nga yun, tanggap na. Pero yung panibago na naman, ano ang balak nila? Ibig sabihin, hindi pa sila nakontento doon, hindi pa sila satisfied. Kaya naghahanap talaga sila ng mabigat na ebidensya. Kaya nga, ang ano doon, isang political harassment talaga. Tapos, ito naman ang ating presidente daw, na bigyan daw ng due process itong si Gwendolyn Garcia ng Cebu. Aba, ano ba talaga ang batas natin? Pagkaalyado nila, kailangan ng due process. Pero itong si dating Pangulong Duterte, walang due process. Agad-agad dinala. Di ba? Saan ang hustisya doon? No? Kasi kung titingnan nyo, basahin natin yung saglit lang ha. Paanoin muna natin. Yun nga, ang asa ng hustisya doon. Ay, gusto ko lang muna magpasalamat sa lahat ng nagtatamsak. Maraming salamat sa inyong lahat. At siyempre, sa mga solid natin na subscriber, ayan, malapit na malapit na yung t-shirt. Pag hindi ko makuha ng linggo is Lunes. Nako, napakaganda pa naman. Ayan, abangan nyo, no? Magandang tila, magandang quality ng t-shirt. No, kaya abangan nyo, no? Ang pag makuha ko ng linggo, yan, linggo magla-live ako. Ipapamigay ko yung t-shirt. Ano yun, ha? Ipapamigay ko sa inyo ng free shipping yon. Kung sa Mindanao kayo, saan man kayo, basta free shipping yung magwawagi ng t-shirt. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Kaya like po tayo at saka comment tayo para alam ko kung yung mga datihan or yung mga laging nandito. Kaya salamat sa inyong lahat. 16 million in the house. Ayan, maraming salamat sa inyo. Ayan, comment lang kayo dyan. Hinahanap ko yung live kagabi ni live kagabi ni Tio Moreno. Ay, Paulets. Magandang hapon kay Paulets. Suki ko ito si Paulets, Ngayon ka lang uli naligaw, Paulets. Iano ko sa inyo yung ni Tio Moreno kagabi, yung live niya na yung post. Asan ba yun? Hanapin ko lang. Ito, nandito yung kanyang Ito yung inano ni Congressman Paulo Duterte, na nakatanggap siya ng info na nagbigay siya ng babala ni Congressman Paulo Duterte, kung saan ito nga na nagbigay siya ng statement patungkol doon sa mga pulis na naka-reading
search doon sa kanilang bahay doon sa Davao. No? Ano ba talagang hinahanap nila? Talagang gusto nila ng gigipitin. Tapos itong ang problema naman, itong si Gwendolyn Garcia, di ba sinuspindi ng ombudsman? Aba, may due process pala, kailangan ng due process. Samantalang yung mga Duterte, walang due process. Di ba? Kasi isinuko nila kaagad, hindi man lang dinaan sa sarili nating korte. Ngayon naghihiling sila ng due process. Pagka aliado may due process. Pagkalaban pala walang due process. Tanggap na nga tanggap na nga namin na kahit masakit sa amin na nandoon na yung matanda sa dahig eh. Dahil alam namin na kayang-kaya namang lusutan. Kayang-kayang ipanalo kasi nga wala namang wala namang basihan yung mga ikinaso sa kanya. Di ba? Mahina ang kanilang ikinaso. Pero ito ang nakaamba na naman na panggigipit. Ito na naman ang nakaamba na panggigipit sa kanila. Ito nga sinabi ni Paulo Duterte. Sabi niya, representative after Congressman Paulo Duterte. Representative, sabi niya ganyan. After the alleged search on the house of former President Rodrigo Duterte on the additional police deployed to Davao. Di ba? Kasi nga, matagal ng ugong-ugong nito na matagal ng bulong-bulungan ito na pagkakuha kay dating Pangulong Duterte, ang isusunod na isi-search yung kanilang bahay. Pero ito, bumalik na naman. Ano ang dahilan? Mayroon na bang nangyayaring magandang development doon sa sa dahig? Kasi pagdating doon sa kaso, napakasikreto ng pamilya ng mga Duterte na pagbigay ng info pagdating doon sa kaso ng dating Pangulong Duterte. Ngayon, ano ang nangyayari? Mayroon na bang kinatatakutan? Mayroon na bang mga kaganapan doon na hindi nila matanggap? Kaya panibago na naman itong harassment na ito sa dating Pangulong Duterte. No? Kasi nga wala tayong update kung anong nangyayari doon sa loob, walang update kung ano na ang kaganapan. Ngayon, ang doon, pupwede na bang pupwede na bang magandang development doon sa kaso? Ang nangyayari doon sa kaso ng dating Pangulong Duterte. Kasi nga ito na naman, panibago na naman itong harassment ito eh. Maliwanag ito na harassment eh. Sipin nyo yun. Ngayon yung kaalyado nila ang suspindi ng ombudsman. Parang kasalanan pa ng mga Duterte kasi ito ang kapalit. Dalawa lang yan eh. Ito ang kapalit sa pagkasuspindi ni Gwendolyn or maganda na ang nangyayari doon sa kaso doon sa dahig. Di ba? Kaya natataranta na sila. Hindi na nila malaman kung anong gagawin. Kaya panibagong na naman to, panibagong kasiraan na naman. Di ba? Kaya nga sabi nga ni Paulo Duterte, sabi niya, we strongly condemn the recent action of the PNP-CIDG. Naku! Si na naman pala ito? Si General Liwata? Ano kayang kahihinat na nito pagdating ng araw na nagbago na ang ihip ng hangin? No? Anong kahihinat na nito pag dumating ang araw na nagbago na ang ihip ng hangin? Ito ni CIDG chief. No? Madidimot ba? Or katakot-takot na kaso ang abutin? Tayo naman ay nagtatanong lang. Kaya nga,
nakalagay dito, sabi niya, CIDJ that have clearly crossed the line into the harassment against my family. It is disheartening to see that those who are sworn to uphold the law are being blinded not by justice but by money. Napakabigat nitong ano, no? Napakabigat nitong inano na message nito ni Paulo Duterte. Pero totoo naman, talagang nakakapag pabago talagang ano ng hostesya ang pera, no? Kaya nga sabi niya, the real criminals in our society are being ignored while some in the higher ranks have seemingly sold their integrity. Kung pwede, pinagbibili. Nako, napakabigat nito. Kung totoo man, pero lumakas talaga ang ugong. Kagabi, nag-live doon si Tio Moreno. Laking Davao din to, si Tio Moreno. Tumakbo talaga sila doon kasi nga ang ano nga na lulusobin kagabi yung bahay. Eh siyempre hindi naman basta-basta yan. Alam niyo yan, yung mga dating tauhan ng Presidente Duterte, may mga ano yan, may mga kahit pa paano may mga kontak pa rin yan sa loob. Kahit kaalyado ng Marcos, nagbibigay pa rin yan ng tip. Yung mga talagang nagmamahal sa bayan, nagbibigay pa rin yan ng tip. Kaya nga, nagbibigay ng information, baka mamaya tip iba na nawang isipin pagdating sa ano. Kaya nga sabi ni Tio Moreno, anytime pupwedeng lusobin ang bahay ng dating Pangulong Duterte, no? Kaya nga kagabi nagbantay sila doon hanggang alauna yata ng aywan ko kung anong oras sila natapos doon. Pero nag-live si Tio Moreno kagabi, yun nga na talagang ano. Kaya nga tama itong inano ni Paulo Duterte. Isipin mo yan. Grabe ang ano, ibig sabihin binibenta na ang integridad ng mga matataas na opisyalis. Nako, mabigat itong mga ano nito, no? Pero wala naman tayong magawa dahil yun ang nasa loob ni Congressman Paulo Duterte. Yun ang kanyang saloobin diba? Sabi niya pa, let me be clear, we are documenting everything and listing down the names of those involved. Kahit naman sa makikita na natin sa social media, talagang ang number one talaga na umabuso dyan si Torre. Unang-una si Torre. Yung pangalawa, yung tumakbo ng senador na mukhang napakalabo naman sa sabaw ng pusit. Napakalabo naman sa sabaw ng pusit na manalo, di ba? Kaya nga ang ano dito, talagang iyon ang nararamdaman na talagang ipinagbili na talaga yung integridad ng matataas na opisyal. Siguro hindi naman nandahil lang sa kapangyarihan, gustong makatungtong doon sa tuktok ng kapangyarihan. Kaya nga ganun ang ginawa nila. Kumbaga inano nila yung kanilang integridad, inapakan na nila para lang maiano yung integrity ng makuha lang yung gusto nila. Kumbaga sa madaling salita, makuha lang yung gusto nila doon sa hinahangad nilang unang-una sa posisyon. Ayan. Pagdating kasi sa posisyon, ang ano dyan kapangyarihan, ang sunod dyan kapangyarihan
Pag ikaw ang nalagay dyan sa isang posisyon, ang sunod dyan is kapangyarihan. Di ba? Kapangyarihan na ang ano dyan eh, kapangyarihan na ang sumusunod eh. Pag ikaw ay nalagay sa isang posisyon, may kapangyarihan ka na. Eh kung mas mataas pa, di mas mataas ang kapangyarihan. Kaya nga, tingnan mo si General Torre, si General Diwata, di ba? Nandahil sa kasisip-sip niya. Una doon sa QOGC. Ngayon, anong nangyari? Di ba? Nagbunga. Pagdating doon sa QOGC, na-promote siya as CIDG. Oh, tapos, kay PRRD, na-promote na naman. Di ba? Kaya nga ang nangyayari, nalalasing sa kapangyarihan. Ayan siguro ang sinasabi ni Congressman Paulo Duterte na binibintang integridad. Di ba? Kasi nga, ang habol is kapangyarihan eh. Di ba? Kapangyarihan ang habol. Kaya nga, pag nandoon na sa kapangyarihan, iyan na, nalalasing na sila sa kapangyarihan. Oh, yun ang kapalit. Oh. Kaya nakakapanghinayang na ang tataas sana ng mga ranggo na ito. Matataas na ang kanilang kaalaman pagdating sa batas, pagdating sa lahat. Pero anong nangyari? Sila pa ang unang bumaboy. Sila pa ang unang bumaboy sa batas natin. Samantalang tayo, hirap na hirap tayo kung paano sumunod. Sa isang batas trapiko lang, nahirapan tayong lumabag doon sa isang batas trapiko lang. Dahil tayo, napakaliit natin para sa kanila. Pero sila, tingnan mo sila kung paano nila binababoy ang batas. Di ba? Tayo sa isang batas trapiko, nagagalit tayo pag sinita tayo. Pero wala tayong choice eh. Kasi nga, sila ang nasa kapangyarihan. Kahit wala tayo sa lugar, kahit wala sila sa lugar na manghuli, sa napakaliit na ng batas, di ba? Wala tayong magawa kung hindi sumunod. Pero sila hindi. Kaya nga, tama siguro itong sinasabi ni Congressman Pulong na pinagbibili ang kanilang mga integridad. Di ba? Kasi kung ikaw marunong kang sumunod at alam mong ipatupad ang batas, hindi ka nalalasing sa kapangyarihan, siguro hindi hahantong sa ganito. Oh. Ngayon, tingnan mo ang sitwasyon. Nasuspende si Gobernador Bindolin Garcia. Anong sabi? Due process? Kailangan idaan daw sa due process? Bakit ang matandang Duterte 80 anyos o ugod-ugod na? Hindi na nga siguro makatakbo yan ng 5 hakbang na walang tungkod eh. Binigyan ba nila ng due process? Ngayon, kaalyado nila, hihingi sila ng due process? Parang napaka-unfair naman, di ba? Kaya nga itong paglusob na ito, ang planong paglusob na naman sa bahay ng dating Pangulong Duterte, ano na naman ang nila? Natataranta na ba sila? Na po pwedeng maabsuelto doon sa dahig? Or talagang gusto nilang mapilayan? Kasi nga ang mga nakukuhang info, lalabas na ang arrest warrant kay BP Inday Sara. Di ba? Anong ikinatataranta nila? Maganda na ba ang nangyayari doon sa dahig? Yan, tayo nagtatanong lang kasi wala naman tayong mga info pagdating dyan. Siyempre, magtatanong tayo. Kasi gumagawa na naman ng ganitong aksyon eh. Or, ang pinakamabigat nito, kasi nga,
ang mga Duterte is napaka pagdating sa lahat ng media outlet, social media across the country, across the world. Di ba? Pag Duterte ang pinag-uusapan, talagang viral. Kaya nga gumagawa na naman sila ng kabulastugan, ng hakbang para mapag-usapan na naman, pumutok na naman, mag-viral na naman, makakalimutan ang lahat ng problema. Unang-una dyan, yung 20 pesos ang bigas. Na maraming nagsasauli kasi maraming bukbok. Hindi ako nagbalita yan ha. ABS-CBN, kinote ko lang. Sa Marikina, maraming bukbok. Kaya sinasauli nila. Ngayon, pangalawa, yung timing. Bakit ngayon lang sila magbenta ng bigas na bilyon na ang ninakaw nila doon sa PhilHealth? Saan nila dinala? Bakit ngayon lang nila ginawa? Di ba? Kaya nga ang na ito, dinadivert lang itong na ito. Maaaring dinadivert ito or marami tayong mga tanong na napakahirap sagutin. Bakit nila ginagawa yan? Di ba? Maaaring maganda na ang nangyayari doon sa dahig. Maaaring ginigipit nila para mawala sa focus sa kampanya itong mga naglilit. Itong si BP Inday Sara. Nililigaw nila ang tao para mawala sa focus. Malin lang na naman nila. Di ba? Kaya nga ang diyan, bakit na naman ang nasa isip nila? Bakit nila i-read na naman ang bahay ng matanda? Ano na naman ang pinaplano? Dahil nga kasalanan na naman ng matandang Duterte yung pagsuspindi kay Gwendolyn Garcia. Di ba? Ano ang nangyayari na sa atin? Bakit nagkakaganito na tayo? Alam niyo, simple lang sana Kung tinupad niya lang yung pangako na ipagpapatuloy kung ano man ang nasimulan, dapat walang problema ang problema, dahil sa ambisyon, ipinasok yung PI, ngayon hindi umubra dahil nabisto sila sa mga plano nila. Ayun, nagkandalit-silitse dahil binuking sila Anong ginawa? Gumante. Natapos ang lahat ng pangako. Ngayon 3 taon na. Asan ang pangako? Wala na. Kasi nga nakatutok na sila na hindi na matapos ang kanilang kapangyarihan, hindi na matapos ang kanilang termino. Doon na sila nakapokus Hindi umubra sa PI. Kaya ngayon ang inaano naman yung charter change. Sa pinagagawa na ito, kamukat-mukat nito, mayroon na pala tayong Prime Minister. Kasi nga magagaling sila mag-divert. Tingnan mo. Ano ang kasunod nitong na ito? Pagmasdan nyo ito, tandaan nyo itong na ito. Pag nangyari na niread ang bahay ng dating Pangulong Duterte, ang magiging niyan, talagang yan na naman ang pag-uusapan. Lahat. Talagang as in, Duterte na naman uli.
Kahit araw-araw Duterte. Pero tingnan nyo, may mga nangyayari pagkatapos niyan. Di ba? Kasalanan ba ng mga Duterte na nasuspindi ang mga Garcia? Ano kasalanan ng matanda? Nandoon na nga nakakulong. Kung hindi gumawa ng kabulastugan yan, hindi masuspindi ng ombudsman. Ngayon naghahanap kayo ng due process. Eh yung matanda na ugod-ugod, hindi nyo binigyan ng due process. Anong nangyayari sa atin? Bakit pag kaalyado may due process? Pag hindi kaalyado, walang due process? Ganon ba? Kaya nga kahit naman, siyempre, anak yan, talagang masasaktan. Di ba? Ayan, sabi niya pa ni, dating, ni Representative Pulong, when the time comes, you will answer not to us, but to the very forces of justice you have turn your back on. Tama naman. You won't be facing people with money, but people who are ready to stand their ground. Diba? Pag dumating ang panahon na hindi na kayo nakaupo, tandaan nyo yan. Diba? Kasi ganito lang yan kasimple. Sipin nyo yun. Nung panahon ni Irap, inimpeach sila si Irap. Diba? Pina-impeach si Gloria. Si Gloria ang hari nun. Nasa kapangyarihan. Kaya nagawa nila lahat. Ngayon, pag upo ni Pinoy, si Gloria naman ang hinuli. Pinahirapan naman. Sino ba si Pinoy? Si Pinoy ay hindi kaalyado ng mga Duterte. Diba? Hindi kaalyado ni Irap. Si Pinoy ay hindi kaalyado ni Irap. Bakit nila pinahirapan si Gloria? Hindi naman si Irap ang pumalit sa kanya. Diba? Ibig sabihin, may maghahabol talaga sa'yo. Kahit hindi yung tao na yun ang nakaupo. May maghahabol at maghahabol sa'yo na makabayan. Diba? Makabayan. Yung talagang nagmamahal sa batas natin sa Pilipinas. Kaya ang nangyari, kahit hindi ni Pinoy kaalyado si Irap, anong nangyari, diba? Pinahirapan din nila si Gloria. Ngayon, dumating ang araw na matapos ang termino nito ni BBM, in case man na ma-impeach si Sara Duterte, in case lang na ma-impeach, hindi makatakbo, sa tingin nyo hindi yan babalikan? Babalikan yan kasi napakarami pa rin, napakaraming Pilipinong nagmamahal pa rin sa hudikatura natin, sa batas natin. Napakarami yan. Ngayon, hindi sila makapalag, hindi sila makagalaw ngayon kasi nga bawat gumalaw na laban sa gobyerno ang aabutin mo parehas kay Pastor Kibuloy, parehas kay dating Pangulong Duterte. Iyan ang aabutin nyo. Kaya sila hindi makagalaw ngayon. Kahit gusto man nilang gumalaw, hindi sila makagalaw ngayon. Kaya ito nga sinasabi ni Congressman Pulong na pag dumating ang araw at ang oras, mababalikan at mababalikan kayo.
Ako, ito si Inday Sara, sa tingin ko, hindi naman to bingadora eh. Ang problema, yung mga nandoon sa baba. Yung mga nandoon sa baba. Katulad nito, sa administrasyon na ito. Sino ba ang tumira ng tumira? Hindi ba yung mga nasa baba? Kasi nga, napapabalataan nga natin na ito si BBM ay sunod-sunuran lang. Oh. Kapatid niya na mismo ang nagsasabi na napakagulo sa loob. Kaya kahit siya mismo hindi niya makausap ng personal ang kanyang kapatid. Kapatid niya na mismo ang nagsabi ha. Oh. Ngayon, ano sabi ni Amy Marcos? Ano sabi niya? Na pwedeng kasuhan si Torre, dalawang Rimulya, si Marbel, Lacanilaw, sino pang mga nandoon. Di ba? Iyon lang ang na-mention ni Senador Jaime. Kapatid na mismo. Kaya nga, ako sa tingin ko, ang ano niyan, itong mga alipuris ni BBM, dahil ang ano nila, hindi na sila matanggal sa kapangyarihan. Kaya nga ang hinahangad nga nila maging Prime Minister. Para hindi sila mabalikan. Kaya pinipilit nilang maging Prime Minister ito si Tambalolo. Di ba? Yung Tambalolo po sa amin ano yan yung Encanto. Yung sinasabi nila na pag pumasok ka doon sa gubat, pag pumasok po kayo doon sa gubat, ang ano niyan, hindi ka na makakalabas kahit maliit lang na ano yan, gubat. Yan ang tinatawag sa amin na Tambalolo. Tambaluslos. Yan ang ano sa amin, Tambaluslos. Dito sa ano, Manila, wala man Tambaluslos. Sabi nila na sa Balite. Ako hindi naniniwala. Ang alam ko nasa Congress. Yung mga sabi nga ni Captain Dado magpapatayo na siya ng ano doon ng ano doon sa loob ng Congress. Ng kulungan ng mga buhaya kasi mag-aalaga na lang siya doon. Di ba? Kaya nga nagiging katatawanan na lang pati yung ating pambansang ano yun, yung batasang pambansa. Di ba? Nagiging katatawanan na lang. Kaya nga itong pag ano na ito, plano na naman na pag ano na ito, pag deploy ng mga pulis, diversionary tactic na naman yan. Pero mayroong mas mabigat dyan. Baka ang target nito, pagdating ng eleksyon, i-declare nila na ang Mindanao walang uupo. Ilalagay nilang failure of election. Tapos mag-appoint sila ng mayor. Baka yan ang plano. Hindi natin inaano mga itong ating pinag-uusapan ay isang ano lang ito. Isang usap-usapan sa barbershop. Usap-usapan sa mga karinderiya. Ayan, na po pwedeng mangyari. Alam niyo po pwedeng mangyari yan. Yung tinatawag na failure of election. May mag-farm lang dyan ng kaguluhan. May manggulo lang dyan. Bago dumating ang eleksyon. May manggulo lang dyan. Sabihin na natin na may manggulo. Pagdating ng araw na pag nagkagulo na, di iano ang eleksyon. Sasabihin yan, mag-appoint muna tayo ng mayor. Di tapos na. Diba?
Dahil i-declare lang yan na magulo eh. Pumilik ang ano niyan, failure of election. Anong gagawin? Huwag muna kasi magulo. Mag-appoint muna tayo ng mayor. Di tapos na, wala na ang mga Duterte. Bura na sa Mindanao. Sino ang i-appoint? Sino bang kalyado nila? Di ba? Kasi nga, alam na alam nila na napakalayo sa sorbe. Napakalayo sa sorbe. Kaya nga anong gagawin? Pag may failure of election, tigil ang halalan. Saglit lang po, buksan ko lang ilaw para lumiwanag tayo. Kaya nga napakadali sa kanila gumawa ng ano, ginagawa na lang nilang paikot-ikutan na lang nila yung ano, paikot-ikutan na lang nila yung mga batas natin. Pagkatapos, gagawa sila ng paraan para magiging kanila. Di ba? Di ba, yung kay Gwendolyn Garcia, pagka suspende, anong sabi? Kailangan ng due process. Pero, dahil kalaban nila, anong due process? Walang due process sa amin. Nagkasala kayo, dalhin kayo doon sa dahig. By hook or by crook. Kailangan madala kayo doon sa dahig. Dahil doon kayo nararapat. Hindi namin kaya dito ang ano nyo sa Pilipinas, kaya doon kayo sa dahig. Doon kayo magpaliwanag. Dahil kaalyado nila, ay may due process tayo. Mayroon tayong batas dito na umiiral. Di ba? Ganon ka ano. Kaya nga kapatid niya na mismo, tinatakwil na siya. Anong dahilan? Sabihin na natin na election propaganda. At least na ilabas ang tunay na nangyayari. Kahit na sabihin na natin election propaganda yan ni Amy Marcos, at least may ginawa. Yung iba ba, yung sabing makabayan dyan, may ginawa ba sila? Hindi magsalita nga, wala eh. Di ba? Kaya nga nakakapanghinayang lang itong mga ano natin na senador natin na magagaling daw. Napakabigat ng mga ano nito ni Paulo Duterte. Alam na alam niya naka ano sa kanya As of today, we have monitored the arrival of 30 CIDG operatives in 90 SAP personnel from Luzon. Wala na bang ano? Wala bang CIDG sa Davao? Wala bang ano? Wala bang SAP sa Davao? Bakit pinadala pa yung taga Luzon? Ano ba talaga ang plano? Sa darating ba na eleksyon? Mayroon ba silang intelligence na magkakaroon ng kaguluhan sa araw ng eleksyon? Yun lang ang tanong natin. Kasi wala tayong ano diyan, wala tayong kontra diyan. Kung may na-monitor silang magkakaroon ng kaguluhan, maganda 'yan. Tambakan nyo talaga ng militar. Pero ang magulo ngayon ang Samar. Di ba? Wala tayong question diyan. Pero bakit ang tinatarget ang bahay ng dating Pangulong Duterte? May namumuo ba doon? Na mga usapan, wala naman na doon mga ano? Wala na doon yung matanda.
Oh. Baka yung mag-ina na lang ang nandoon eh. Na Kitty Duterte at saka si Hanilit. Di ba? Anong lakas nun? Anong laban nun? Pagdating sa ano, walang alam naman nun. Ang alam lang nun ay mahalin ang kanyang pamilya. Di ba? Kaya nga kung may intelligence sila na magkakaroon ng kaguluhan sa araw ng eleksyon, abay, okay 'yon. Para walang gulo. Pero kung gagawa sila sa araw ng eleksyon para lang hindi matuloy, magkaroon ng appointe, ay hindi maganda 'yon, di ba? Yan ang hindi maganda. Di ba? Kasi nga alam naman nila na ang mga Nograles ay wala talaga, hindi talaga mananalo. Kaya anong pinaplano nila? Oh. Ang lahat po na sinasabi ko dito ay mga katanungan lang ng pangkaraniwang mamamayan. Hindi tayo dito nagbibintang, ano? Hindi tayo dito, wala tayong pinagbibintangan. Ang ano natin, yung mga tanong na mahirap sagutin, lalo na yung pangkaraniwan natin na mamamayan, kasi kahit saan ako umikot, ang tanong nila, bakit ganon? Bakit ginaganon nila? Napakatanda na nun. Oh, ngayon wala naman na tayong magawa kasi tapos na, nakuha na, nandoon na, nasa legal na proseso na yon, no? Nasa legal na labanan na. Ngayon ano na naman itong pinaplano nila? Bakit mayroon na naman na namumuo na ganito na plano? Ano ba talaga? Oh. Ano na naman ang pinaplano nyo? Di ba? Kasi nga kung ang habol nyo lang para ma-divert, ay hindi maganda 'yon. Para hindi na mapag-usapan yung pagkasuspende kay Gwendolyn Garcia. Malabo yun. Kasi nga, yun na lang ang pagkakataon namin eh. Oh, para mailabas ang katotohanan. Di ba? Oh. Dapat pag-usapan nyo yung mga nawawala na pira, yung sa PhilHealth, nasana. Pinababalik sa inyo. Hirap na hirap kami doon. Ilang taon ako kinaltasan yan. 24 years. Never ko pang nagamit yung PhilHealth. Tapos ngayon nawawala na yung pera. Paano na kami? Oh. Dati may ripan. Pag nasa ospital yung mga gamot. Ngayon, di na kami makaripan. O yung kasama ko, na ospital, magkano na lang na ano sa PhilHealth? Magkano na lang na ano niya? 5,000 ang nabawas. Tapos yung gamot, wala nang ripan. Yung mga nabili sa labas. Dati may ripan yan eh. Bakit ngayon wala na? Anyari. Kaya nga nananawagan si Congressman Pulong na sumunod tayo sa ligang batas. Kasi iyon lang ang ano natin eh, para tayo magkaisa eh. Kasi kung wala yung saligang batas na yan, para saan pa? Di ba? Para ano pa? Eh wala, pinaikot-ikutan nyo na yung ano eh, pinaikot-ikutan nyo na yung batas eh. Para lang masabi nyo na ano eh, kayo ang tama. O ngayon, nanilabas ng
nilabas ni Amy Marcos, inimbestiga ni Amy Marcos, si Amy Marcos na naman ang masama. Yung Ale, natauhan na. Natauhan na yung Ale. Kahit sabihin man na natin, campaign strategy niya. Dahil nangungulilat siya sa sorbe. Sa akin, walang masama doon. Ang importante na ilabas niya kung anong nangyayari sa loob. O, di ba? Anong nailabas niya? Pagdating sa loob, napakagulo. Dahil siya mismo, hindi niya nakakausap ang kapatid niya. Dahil maraming amuyong, maraming bakod, maraming humaharang. Oh, anong ikinatakot nila? Natatakot sila na baka ma-impluwensya ni Amy yung kanyang kapatid, magbago ang isip, mabubulgar sila lahat. Di ba? Oh, ano naman kung ginagamit ng pangangampanya ni Amy Marcos? Pabor yan para sa akin, pabor yan. At least na ibubulgar. Kasi, siya mismo ang may alam sa loob. Kahit nasabihin na natin, yung iba naman, atat na atat, pailan ng impeachment. Paano pag pinailan ngayon ng impeachment? Tatakbo ba yan sa Kongreso? Halos kaalyado ni kaalyado ni Romualdez yung nasa Kongreso, di ba? Walang mangyayari diyan. Ngayon, antayin natin. Antayin natin na baka magbago ang ihip ng hangin. Lumama ngayon yung Pro Duterte sa Kongreso, yan doon nila tirahin. I-impeach nila si PBBM. Kasi ngayon, kung titirahin nila ngayon yan, halimbawa man, tirahin nila ngayon yan, i-file nila yung impeachment. Pag naipasa yan sa plenary, sa plenary, mag-aantay tayo ng 1 year ban. Hindi pwede mag-file. Paano na? Alam naman natin na hindi papasa eh. Ang problema lang, yung mga diehard kasi, sa mga Duterte, atat na atat. Kahit nasabihin na natin, pailan niya ni Senador Amy Marcos ng impeachment, tatakbo ba yan pagdating sa Congress? Malabo pa sa sabaw ng pusit. Di ba? Kasi nga, puro kaalyado ni PBBM ang nasa Congress ngayon. Di ba? Isipin nyo yun. Ilan ang pumirma kay BP Inday Sara sa impeachment? Laban kay BP Inday Sara. Di ba 200 plus? Paano ngayon uusad kahit sabihin na natin i-file yan na Senadora Amy yung impeachment laban sa kapatid niya, uusad ba? May pipirma kung may pipirma kasi nandyan yung Duterte Youth Party List. Ang tanong, tatakbo ba? Baka pagdating yan doon sa diretso sa basurahan. Di na sayang lang. Kaya nga ako, wala akong dyan. Ngayon, yung mga diehard, di ba, streetan tayo. 10. Pwede tayong kumuha ng 2. Kasi nga, kung hindi man pala rin, yung 10, may spare tayo. Kahit sabihin na natin lumusot yung 10, nagbigay tayo ng 2. Siyempre, kahit paano, press na press pa yon. Naandyan pa si BP Inday Sara. Siyempre, kahit paano, malaking tulong yan. Malaking karagdagan. Diba? Pagdating ng impeachment trial,
Kasi nga, ang impeachment ay political po yan. Political po yan. Kahit anong tibay ng depensa ni BP Inday Sara, pagdating ng botohan, ang iiral pa rin dyan, yung kaalyado. Hindi dyan iiral yung hindi yan iiral dyan yung mga ebidensya. Maniwala ka dyan na sila parehas. Politika pa rin yan. Politika yan. Kaya nga naipasa eh. Kahit nga walang solid na ebidensya, kaya nga naipasa eh. Kasi nga, political eh. Rolando Dispe, yan. Mega love shout out. Kay Paulitz, mega love shout out. Ay, sa lahat ng nagtamsak ha, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat, Kaya nga pagdating ng sa May 12, ang Duterte po, pwede nating i-block voting. Yan naman ang utos ng Pangulong Duterte, block voting tayo. Sa dalawa, bahala na kayo. Kasi pwede rin yung pandagdag pagdating ng kaya nga ganun ang ginagawa ni BP Inday Sara. Strategy niya yon. Kasi pagdating ng pwedeng bumoto sa kanya yon, pabor sa kanya. Kasi po ang impeachment, maniwala kayo, kahit anong tibay ng ebidensya. Kahit anong tibay ng ebidensya na ni BP Inday Sara, hindi Sun Live, libo-libong pulis. Nasa Davao po. Huwag niyo pong hanapin yung live. Walang nag-live. Nasa Davao yung mga pulis. Pinadala. Pinadala na doon sa Davao. Davao region. Kasi ang impeachment po ay political yan. Kahit saan ang gulo tingnan, yan ay political. Padamihan yan ng boto. Kung sino ang Dinby Ilacion. Ayan, magandang hapon. Ayan, gusto ko yung mga nagko-comment na yan kasi lalong-lalo na sa live ko sa pag dumating yung t-shirt, ayan. Unang-una, priority siyempre yung mga commentator. Diba? Ay, maraming salamat sa inyong 35 thumbs up. Yan, thumbs up. Maraming salamat sa inyong lahat. Isipin mo mag-iisang oras na tayo Yung impeachment kasi, yan ay political yan. Kaya kahit anong galing ng mo diyan, kahit anong tibay ng ebidensya mo diyan, ang iiral diyan ay politika. Politika yan. Politika ang diyan. Kung matatandaan niyo si Renato Corona, di ba? Siyempre, na yan, alyado sa alyado yan eh. Wala na tayong diyan, control pagdating diyan. Siyempre, politika. Talagang iiral talaga diyan yung alyado. O ngayon, pag maraming kaalyado si BP Inday Sara, malaki ang tsansa niya na hindi siya ma-impeach sa Senado. No? Kahit anong tibay ng ebidensya nila. Pag politika na ang gumalaw, tapos yan, impeach yan si BP Inday Sara. No? Kasi nga ang politika, talagang dito sa atin ang politika dito hindi hindi na iniintindi dito yung ebidensya. Ang inaano dito yung alyado. Kaya nga si BP Inday Sara, strategy niya, sige. Total, 10 lang naman yung Duterte. Sige. Tayo, endorse tayo. Di ba? May sinabi ba si BP Inday Sara? Napakatapos niyang i-endorse si Camille Villar nandoon sa alyansa. kahit siyempre kahit papaano doon pa rin naman yung alyansa tawag nito
palubog na yung alyansa. Kaya nga tingnan mo si tingnan mo si Tolentino, nagpa-endorse na rin kay Robin Padilla. Iyan, kahit papano talagang mga mga strategy. Tayo kasi, pag halimbawa die hard tayo, naisip natin, ay kalaban yun bakit in-endorse yan? Kalaban yan. Kahit talagang nag-trader si Tolentino. Di ba? Kahit papano yung mga yan, magkakaibigan yan, magagamit pa rin yan, kahit nagta-trader yan. Ayan. Paulets, magandang hapon sa iyo. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Ayan, naka-1 oras na tayo Ayan, maraming salamat sa inyong pagsuporta, pagdaan, lalong-lalo na sa commentator at sa nag-thumbs up. Thumbs up. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Kaya nga ang napipinto na paglusob sa bahay ng dating Pangulong Duterte, mayroong malalim yan na plano. Maaaring ginamit lang nila yon, pero may iba silang plano para hindi kaagad makuha yung kanilang pinaplano. Pero ang maliwanag, ang nakarating na info kay Congressman Pulong na nakatakdang i-search ang bahay ng dating Pangulong Duterte. Di ba? Maghahanap sila ng panibagong ebidensya. Sa madaling salita, maghahanap sila ng panibagong kaso. Kasi isi-search nila Kasi nga ang target lahat ng Duterte. Ang target ay lahat ng Duterte. Kaya nga kahit anong anuhin man diyan, may pinaplano yan. Kaya nga yung mga nandyan malapit sa bahay, maging mapagmatsyag kayo. Yung mga diehard na nagbabantay dyan, alam naman natin na maraming maraming nakabantay. Katulad ni Tio Moreno, kagabi nag-live siya nandoon sa bandang likod. Kasi baka ang mangyari niya, baka taniman niya ng taniman ng mga armas na yung mga walang lisensya. Ayun, tapos. Di ba? Kasi alam naman natin, hindi natin linalahat yung kapulisan. Maraming kabulastugan diyan. Ayan, lovely Kuyuti. Yan, mega love shout out. Siyempre, solid tayo, no? Dapat Duterte tayo. Bahala na kayo doon sa dalawa mamili. Maraming pagpipilian diyan. Nandyan si Hunasan. Yan, maaring loyal yan kay PRRD kasi dating niya yan, undersecretary. Nandyan si Kiruben. Si Willie Rebillame, independent din yon. Diehard din nyo kay Pangulong Duterte. Diba? Kaya nga marami kayong opsyon. Kayo nang bahala na mamili kung sino ang ilalagay nyo sa 12. Kasi nga si BP Inday Sara, in-endorse niya si Amy Marcos. Kung saan nagsama pa nga sila sa ilang sorte sa Manila, no? Nagsama pa sila sa Quezon City, nagsama sila. In-endorse niya na nga si Amy Marcos, pati si Camille Villar, in-endorse niya na rin. Ngayon, sino ang idadagdag nyo? Bahala na kayong mamili doon sa dalawa. Kasi sayang din naman. Maaring maano din yon. Makatulong yon pagdating ng araw. Kasi po ang impeachment ay, sinasabi ko na sa inyo, iyan po ay politika. Political na galawan po yan. No? Galawan po yan ng politika. Kaya kahit na anong tibay ng ebidensya mo, pag politika ang umiral dyan, tapos ang ating pinoprotektahan na si BP Inday Sara. Pag politika ang umiral, kaya nga, siyempre, gumawa tayo ng alyansa, alyado. Di ba? Huwag yung alyansa. Budol yun pag yung alyansa. Doon tayo sa
doon tayo sa aliado. Ayun. Maraming salamat sa inyong lahat. Naka-isang oras na tayo. Nakahigit 1 oras na tayo. Ayan. Maraming salamat. At mayroon pa akong pupuntahan ng may meeting po ang samahan. Kasi nga, idugtong ko lang dito. Kaya po may meeting ang samahan. Alam nyo kung bakit. Ako po kasi ay officer ng HOA. Ngayon po, ang naging problema namin dito, dumami ang magnanakaw. Kasi marami na ang adik. Sa totoo lang, dumami ang adik. Kaya dumami ang magnanakaw. Kaya ngayon, kahit papano gagawa kami ng paraan. Mag-isip kami ng paraan kung paano solusyonan. Isipin nyo, pulis na mismo ninakawan. Pulis mismo ninakawan na dito ng mga adik. Yung isa nakuha, mayroon pang 4. Kasi dito sa amin, compound kami dito eh. Kaya lahat ng tao dito, kaya namin kontrolin. Yung mga labas-pasok na tao, kaya namin kontrolin. Kasi nga, dito sa amin, medyo looban talaga ito. Compound. Kumbaga, kasi napaikutan kami ng mga pabrika. Ang problema, doon sa kabila, mayroong solid na squatter. Tumatagos-tagos sa amin. Kaya nga, na kami na medyo mabigat na desisyon para sa mga miyembro namin. Kasi, alam nyo naman, hindi naman iisa ang natin, iisa ang ating hangarin. Mayroon naman talagang, mayroon naman talagang kontra dyan. Kaya nga kami, humahanap ng paraan para maintindihan nila kung paano, anong nangyayari. Dahil nga, dumami na naman ang adik. Sabihin ko talagang adik yan. Dumami ng adik. Kaya kami naghahanap ng paraan kung paano mawala yan. Dahil dumami ang adik, yung wala ng nagnanakaw na. Dumami na rin ang magnanakaw. Yun. Yun lang ang ko, kaya may meeting kami kanina. Kanina nag-live ako, may meeting kami doon sa kabila. Yung mga kasama ko, yung mga organizer. Dito naman nag-live naman ako dahil kauuwi ko lang. Yan, may meeting naman ako sa HOA. Dahil iyon naman ang target namin. Yung mga adik naman dito sa amin na magnanakaw. Alright. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa lahat ng dumaan, sa lahat ng commentator, sa lahat ng nakatambay lang dyan. Maraming salamat sa inyo. Alam ko mga solid kayo na Duterte. Wala lang baser, kaya walang lumabas na Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po at gabayan tayo lagi ng Panginoon. Maraming salamat po sa inyong lahat. At mega love shoutout po kay Mami Mercy Calonon.